you sa lahat na nag-mine. So ayan, sana walang joy-joy, sana lahat bayaran. Kasi masasayang yung pagod namin. So ayan, at dahil dyan, may good news si Kuya. Iyon, ako na naman po ito ang nasa likod ng camera. Isang mabilisang balita po. Ipagpapatuloy natin yung 50% off bukas kasi napakarami pa po ng messages sa inbox namin. Karamihan sa request extended daw kasi lugi po yung mga online kasi di ba ang live, ang window of opportunity ng pagbili natin 3 oras lang. Unlike sa mga nakakapunta dito, pwede silang maghapon magantay, magabang. So yun, extended po 50% off hanggang bukas. May isang wall pa tayo ng mga basketball shoes dyan. Kasi nalobat po yung cellphone namin habang nagla-live kaya ito hindi namin na ipakita lahat. Ayun, yung antang 750, 320, 75 na lang. Kyautlan pa rin tayong 750, 300. Umapatak po na nasa 500 pababa na lang po yung mga ibang basketball shoes dyan. JWA natin na Converse nandiyan pa rin 600 pesos. Tapos mayroong bigla ang 361 dito. Kunin nyo na to. Nasa taas to nakalagay. Hindi nila napansin. 850, 425 na lang. Para po maging effective yung 50% off natin, dapat po mag-confirm kayo hanggang bukas para makuha nyo pa rin yung 50% discount. Kasi hanggang bukas lang po yung promotion. May Vapor Max pa dyan. Tapos nandito pa rin yung kumikintab na Vans. 850, 425 na lang. Tapos may ganito 325 na lang. Parang cake yung ilalim niya. So ito po palang bag natin. Bukas, ayaw na namin ng mga bag bukas. Dapat bukas wala ng bag dito. So bukas bebenta natin to ng 15 pesos na lang. Puntahan nyo na po to bukas, 15 pesos na lang. Wala na po kayong makikitang 15 pesos na ganitong bag. Para wala ng bag, puro na lang po mga sapatos ang matitira dito ngayon. Wala na, yan lang po, extension. Maraming salamat po sa pagbili at sa pagsuporta na patuloy nyong ginagawa simula day 1. 1 year na po kami and let's see kung anong pang pwedeng mangyari this year. Marami pong salamat. Ay hindi, dapat dito ang ending. Yun.